Nagluod niya siya. Malubat. Malubat na po. Memories full na dyan. Diba? Jonah, ko na po. It's order to shine. Ano po? Gather yun. Jen. Ano eh? Balik ko ito rin, no? Tayo ka na. Kasi yung inon. Wala yung ano nandan. Try lang po. Yeah, asa yung camera? Sa Google ako makita. Sa Google. Google mo yan siya. Come on. Nagtasa uy. Veneriedo. Sure ko wala pa ni ba? Pero, Ano kaya ka? Yeah, kasi pala ako siya. Red ka.